bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Teacher ako. At home wrecker ako. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Raya. At ito, ang aking secret file. Sa totoo lang, kinakabahan ako. Sa tuwing naaalala ko ang nangyari sa akin. Pero para sa akin, this is worth sharing. Sana'y magsilbing aral ang mga pinagdaanan ko sa mga taong nasa parehong sitwasyon. Pero hindi ko alam kung paano makakalabas. Ako ay isang teacher. May asawa at may mga anak. Masaya ang buhay ko kasama ng mga anak ko. Tapat ako na asawa. Masasabi ko na honest ako. Maunawain ako sa lahat ng bagay. At masipag ako pagdating sa trabaho. I was living a peaceful life until that change. Meron akong katrabaho. At itong katrabaho kong ito ay isang lalaki. Of course, we are working in the same school. Nung unang taon ko pa lang, sa school na yun, ramdam ko na ang mga paramdam niya. Hindi lang ako yung nakapansin noon, pati na rin yung ibang mga kasama ko sa trabaho. At kahit naramdaman ko na yun nung unang taon, hindi ko yun pinansin. Hindi ko yun in-entertain. Dahil sigurado ako sa pagmamahal na meron ako para sa asawa ko. Tapat ako. Then dumating sa punto na nagkalabuan kami ng asawa ko. Marami siyang mga bintang sa akin na hindi ko naman ginagawa o nagawa. Then dumating sa punto na nalaman ko na ang asawa ko ay may iba't ibang babae.
Meron akong mga ebidensya. Pero sinubukan kong intindihin ang lahat. Or should I say, pinilit kong intindihin ang lahat. Dahil mag-asawa kami. Not to mention, na bago pa kami mag-asawa, alam ko nang marami siyang sinabay sa akin. Ang hindi ko lang matanggap ay yung paratang niya sa akin. Yung pinagbintangan ako ng asawa ko na merong lalaki. Hindi ako perpektong babae. Pero never akong nag-cheat sa asawa ko. Hanggang sa na-entertain ko yung co-teacher ko. Itago natin siya sa pangalang Cesar. Kilala siya na check boy. Malakas ang appeal. Maayos pumorma. At gaya nga ng nabanggit ko kanina, unang taon pa lang ako sa eskwelahang yun, marami na siyang pagpaparamdam na ginawa. Yung titingin siya sa akin ng matagal mula ulo hanggang paa. Dinadalaw niya ako sa room ko. Nakikipagkwentuhan na lang. Magbibigay ng compliments at bibiruin ako. Faithful nga ako sa asawa ko dati. Isa pa lang yung anak namin nun. 7 years after. Eto na ako. Natagpuan na lang ang sarili. Na kinakausap. Si Cesar. Pandemya. May common area na tambayan para kumonek kami sa libreng internet. Ako yung unang nakapwesto ron. Hanggang sa tumabi si Cesar sa akin. Hindi ko siya pinansin. Kachat ko kasi nung time na yon ang mother ko. Until bigla siyang nagsalita. Then marami na kaming napagkwentuhan. Same pala kami ng birthplace at napag-usapan namin yung mga common place na pamilyar sa aming dalawa. Tumagal ang pag-uusap namin ng sobra sa 2 oras. Actually, hindi ko namalayan ng oras until kumalam ang tiyan ko dahil lunch break na pala. I didn't take it seriously. Naisip ko lang noon na magaan lang siya kausap. May entertain ka dahil may sense of humor talaga siya. We never talked again from that day until 2023. Last quarter of the year. May event sa school namin. Yung pinapaaral ko na bata, nandoon. May papahatid ako na pagkain pero hindi ko alam kung saan nakapwesto. Nag-chat ako sa isang parent. Nag-reply naman agad. Tinuro kung nasaan sila. Hindi ako ang naghatid, may inutusan lang ako that time. 9:00 na ng gabi, biglang may nag-chat sa akin. Si Cesar. Nag-thank you sa food na pinadala ko sa table nila. Yun ang simula ng pag-uusap namin through chat. Ang tagal naming nagkakwentuhan. Till 12 midnight. Pinauwi na ako noon. Inabangan niya pala ako sa gate. O pauwi na ako noon, inabangan niya ako sa gate. Hindi ako huminto kasi bigla akong kinabahan. Alam ko na consistent kaming magka-chat from 9 p.m. to 12 midnight pero hindi ko ina-expect na may taong mag-aantay sa akin sa gate. At yun ay si Cesar. Binagalan ko ang takbo pero hindi ako huminto. Dala ng kaba pagdaan ko sa kanya. Nag-good night sir lang ako. Sumagot siya ng good night ma'am at ingat daw ako.
Malapit lang ang bahay. Doon sa pinagtatrabahuhan ko. At pagdating sa bahay after 3 minutes, may chat na pala siya. Nasa school pa raw siya. Nag-aantay ng reply ko. Tinanong ko kung bakit. Then sabi niya, gusto lang daw niya na malaman kung okay ako. Then tanong niya sa akin, bakit daw ang bilis kong maglakad? Pero hindi ko siya pinansin. Then sabi ko, mabagal akong maglakad. Pero bakit hindi raw ako huminto? Nagkausap kami hanggang alas 4 ng madaling araw. Doon na naging magaan ang lahat. Ang sarap-sarap niya kausap. No dull moment. Work, friends, childhood, pati family. Alam ko may mga anak na siya. May asawa, kasal sila. Alam din niya na may mga anak na ako. Kasal din sa asawa. At sa sobrang tagal ng conversation namin, parang nung time na yun, kilalang kilala ko na siya. Kinabukasan, magka-chat pa rin kami. Lumabas daw ang asawa niya kaya malaya siyang nakaka-reply sa akin. Nung time na to, nagkakalabuan na kami ng asawa ko. And most of the time, hindi kami nagkakausap dahil parating wala sa bahay. Para sa akin, noong mga oras na nakakausap ko si Cesar, hindi ako nag-cheat sa asawa ko dahil normal lang ang mga conversation namin. Kumbaga kumustahan at kwentuhan lang na parang close na magkaibigan. Tumagal ang pagiging chatmates namin ng 1.5 month. Kahit nasa school kami magka-chat from time to time, except pag may klase kami pareho. Alam ko mali ang ginagawa namin pero sabi niya wala naman daw masama. Hindi naman kami nagkikita at nag-e-enjoy naman ako na kausap siya. Kaya hinayaan ko lang. Pag nagkakasalubong kami, pareho lang kami ngingiti at matatawa sa isa't isa. Hanggang sa nag-aya siya kung pwede raw ba niya akong makita. May event noon sa school, kaya nasa isang area lang ang karamihan sa mga tao. Nagulat ako dahil alam niya na nandun lang ako sa room kong nagpapahinga. Kakatapos lang naming magluto ng merienda. Pagpasok niya sa room, kinabahan ako bigla. Pero nung nakalapit na siya at nasa harapan ko na, nakipag-appear lang ako. Yes, DJ Rocky, awkward. Yung meet up namin na yun. Dahil kabadong-kabado ako. Natawa lang siya pero yung appear na yun, hindi niya binitiwan ng mga kamay ko. Hinawakan niya parehas na ang kamay ko. Hanggang sa ako na yung bumawi. After ng first meeting namin, akala ko hindi na yun masusundan. Nakakagaan talaga ng loob na kausap siya. Then dumating sa punto na lahat kinukwento niya na sa akin. Yung mga lakad niya, yung mga plano niya, yung buong pamilya niya. Sabi niya sa akin luluwas sila ng pamilya niya sa probinsya. At sinabi kong masaya ako dahil makakabonding niya yung buong pamilya niya. Lumipas pa ang mga araw. Hindi ko makakalimutan. Yung nag-aayos lang ako ng gamit sa room ko. Magka-chat kami. Alam kong busy siya dahil marami pa raw silang ihahanda sa pagluwas nila sa probinsya. Pero bigla niyang sinabi na nasa school daw siya at gusto niya akong makita. Wala namang tao noon sa school. Pero takot ako na baka may makakita sa amin. Kaya nagpasya kaming magkita sa isang lugar. Gusto ko na parang ayaw kong i-entertain siya pero curious ako sa mga bagay-bagay. At nung araw na yun, ay tuluyan na kaming nagkasala sa mga asawa namin. Yes, DJ Rocky. May nangyari sa amin nung araw na yun. Para kaming nasa LDR
At unang beses naming magkita sa loob ng mahabang panahon at nananabik sa piling ng isa't isa. Then umuwi na siya at bumalik ako sa school. Hanggang sa dumating yung araw na merong nagpadala sa akin ng mensahe. Ito ay mensahe mula sa isang babae na hindi ko kilala ng personal at hindi ko lubos akalaing magme-message sa akin. Biglang nag-chat sa akin yung asawa niya. Sinira ko raw ang pamilya nila. Pinadalhan niya ako ng mga screenshots ng conversation namin ni Cesar. Sa puntong yun ay nanghina ako. Pinadala ko agad kay Cesar ang screenshots ng chat ng asawa niyang babae sa akin. At tinanong ko siya kung paano na-access ng asawa niya yung account niya. Nagtiwala ako na mag-iingat siya, na hindi siya magpapahuli. Pero bakit naka-access ang asawa niya sa cellphone niya? Grabe. Grabe ang mga masasakit na salita na nababasa ko. Doon ko nalaman na nagkahiwalay sila ng dahil sa akin. Lumayas ang asawa at ang mga anak niya sa bahay nila. Sinabihan ko si Cesar na sundan niya ang pamilya niya kung ayaw niya na tuluyan silang magkahiwalay. Kinausap ko rin ang asawa niya na babae na huwag mag-alala at iiwan ko na ang asawa niya. Ang dami kong sinabi para lang makampante ang babae at huwag na siyang mag-isip pa sa kalokohang ginawa namin. Humingi ako ng sorry sa mga maling desisyon ko sa buhay. Na sana'y mapatawad. Mapatawad niya ako. O kung hindi man, sana'y mapatawad niya na lang yung asawa niya para sa mga anak nila. Sana magkausap sila ng maayos. DJ Rocky, kahit alam ko sa puso ko na mahal ko na si Cesar, hindi ko kakayanin na ako ang magiging rason para makasira ng isang pamilya. Never in my dreams na ako pala ang magiging homewrecker. Isa akong teacher. Tapos isa akong homewrecker. Simula noon, hindi na ako ginulo ng babae. Parang nagkaayos na rin sila ni Cesar. Yun naman talagang ipinagdarasal ko. Na sana, hindi ako tuluyang makasira ng pamilya. Lumipas ang 2 buwan. Tuluyan ko nang nilayuan si Cesar. Kahit pagsulyap o pagtingin sa kanya, hindi ko na ginagawa. Alam ko, pag may pagtitipon kami, nandyan lang siya. Pero hindi ako lumilingon. Umiiwas ako kung nasaan man siya. Gusto ko nang ibaon sa limot ang mga pinagdaanan namin. Dahil alam ko, sa kaibuturan ng aking puso, na yun lang at yun lang
ang tanging solusyon para makalimutan ko ang lalaking minsang nagpatibok ng puso ko. Para mawala na ang feelings ko kay Cesar. Mas sinutukan ko ang pamilya ko. Nagpaka-busy ako sa trabaho. Lahat ng yun ginawa ko para tulungan ang sarili ko. Mahirap lahat gawin yun. Pero naniniwala ako na darating ako sa punto na hindi ko na siya makikilala pa. O parang hindi ko na siya kilala. Salamat sa pagbabasa ng kwento ko, DJ Rocky. Alam ko na marami sa mga tagapakinig mo ang magtataas ng kilay at magkukomento na malaki ang partisipasyon ko. Partisipasyon ko na makasira ng pamilya. At alam ko na may responsibilidad akong moral na dapat kong pakaingatan. Pero tao lang ako. Nagkakasala. At patuloy na bumabangon para itama ang mga maling desisyon ko sa buhay. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Raya. At ito ang aking secret vow.